Makabulo ang kwentuhan ng ating pagsasaluhan dito sa Babala. Huwag kayong ganun. Okay, ang mga maglalaro ngayon, magkaibigan at parehong podcast hosts mula sa Bulacan, Makoy and Inigo. Ingo. Ay, Ingo lang. Ingo. Ingo ba? Ingo. Makoy, Ingo. Isang G lang, isang G. Okay. Mga podcaster kayo? Yes, podcast. Yes. Right. Anong mga, anong pinag-uusapan nyo? Bossing, kami yung parang itbulaga ng podcasting kasi kami yung longest running comedy podcast sa buong Pilipinas. Oh, talaga? Ah. Hindi to longest, ha? Yeah, hindi. Longest. Ayaw natin ito longest. Okay. Good luck sa inyo, ha? Ito na ang mga Dabber Gods na kikilatisin ninyo. Thank you, Bossing. Boss Joey, ito na si legit Dabber Gods number 1! Hi, Dabber Gods. Ako po si Patrick Eusebio from Las Piñas City. At naniniwala po ako sa kasabihang alarm clock mo na nga lang may time sa'yo. Naghang si Papa Ethan. Alarm clock mo na nga lang ang may time sa'yo. Sige, sige. Alarm clock mo na nga lang ang may time sa'yo. Pinapatay mo pa. Oh. Oh. Nairaos din. Thank you, Patrick. Okay, now let's meet legit Dabber Gods number 2! Magandang tanghali, Dabber Gods. Ako po si Jonna Peña from Payahan, Malinaw, Albay. And I believe in saying, life is tough, but so you are. Oh, life is tough. Eto na si legit Dabber Gods number 3! Magandang tanghali, Dabber Gods. Ako nga pala si Joshua Santos from Bacoor, Cavite. At naniniwala sa kasabihang, no pain, no gain. Correct. Okay, now let's meet legit Dabber Gods number 4! Magandang tanghali, Dabber Gods. Ako po si Jerome Nelmida, taga Barangay Alabang. At naniniwala sa kasabihang, determination is the key to success. Paano? Kita-kita na lang. Thank you, ha? Yes. Anong pangalan ng podcast niyo? Machong Chismisan, Bossing. Machong Chismisan. Dahil, ano, alam naman natin na ang connotation, pag chismoso, mga marites, mga ano. Pero ang totoo, ang mga macho, ang tunay na chismoso. Yan. Yeah. Ganun, ha? Mukhang masaya, ha? Masaya. Oh, okay. Alam niyo ba ang ating mga bisita ay mga para-athletes? Okay. Napakatindi ng tanong nyo. Alam nyo ba? Isa lang, pero... isa lang, pero... Ang halaga. Pati naman nyo, 50,000 agad. 50,000 agad, ha? Isang tanong lang to. For 50,000 pesos, Tito Sen, ano ang tanong? Ang tanong! Sino sa kanila ang may pinakamaraming gold medals? Oh. A. Patrick. B. Jonna. C. Joshua. Or D. Jerome. Tignan ko, pagiging... si Makoy, narinig ko si Makoy, sabi, aray ko. Medyo maduguto, Bossing. Ay, boss Joey. 50 mil lang. Yun nga, 50 mil. Ako tibay ng pagiging macho chismoso niyo. Oo, mukhang magkaaway na chismoso na lang kami pagkatapos dito, Bossing. Ano magpipilian dito? Sino sa kanila may pinakamaraming gold medals? Ako, Bossing, ang hula ko. Ano? O, teka, bibigyan ko kayo ng 10 seconds. Mag-usap kayo. Usap kayo. Habang magkaibigan pa kayo. Baka pagkatapos ito, hindi na kayo magkaibigan. 10 seconds, timer, go! Ang hula ko si, ano, si Jonna. Kasi, babae, alam mo naman, inaangat na yung mga babae. Magkaibigan niya mga yan. Naman mabuti. Si Jonna dyan, hindi magaling yan. Oh, feeling ko din. Nagkasunduro pa kayo? Hindi pa. Maraming pagpapasihan. Tatlong J, isang P. Yun nga. Uh-huh. Tapos isang babae, tatlong lalaki. Ano, magulo, ano? No. Pero isa lang tama. Sino? Ako. Pinakamaraming gold medals.
Ano, sabi mo na. Yung napag-agrihan natin. E, babatingin mo muna si Boss Joey. Belated happy birthday pa, Boss Joey. Baka may tip kayo dyan. Nagiging makakalimutin ako. Sino? Ano? Yun na. 50 million. Si Patrick. Patrick ba? Si Patrick. Si Patrick daw. Sige, si Patrick po. Si Patrick, si Patrick daw ang may pinakamaraming gold medals. Oh. Usapin mo muna natin si Jonah. Nako, ibig sabihin pag kinausap. Okay. Eh. Ang tanong! Si Jonah ba ang may pinakamaraming gold medals? Oo naman. Legit, okay. Nauna no, no, kinausap po si Ning. Maka pa, fake pa yan. Makakalisip kayo dyan. Yes. So, ilan ang gold medals ni Jonah? Isa pa lang po. Isa? Anong sport? Anong sport niyo po? Table tennis po. Pero yung gold ko po dati is para dance sport, wheelchair para dance sport. Wow. Nag-cross training lang po ako. Para dance sport? Ito, ito. Kailan po yun? Kailan niyo po nakuha yung gold medal niyo na po yun? Year 2021 po. Sa Poland po. Ang taray! Yes. Sa Poland pa. Dumayo pa si Jonah. Anong sayaw? Dance sport po, ballroom. Anong sayaw? Anong... Naka-wheelchair po kami. Meron pong... Oh. Napanood ko na sa YouTube yun eh. Anong, anong music? Latin. Lahat? Standard and... Latin. Oh, ito. Madami, madami po. Yan po, ano yan, freestyle po yan. Yun yung partner mo. Pilipino din niya. Opo. Siya din gold. Opo. Golden siya. Do standard. Next time, imbitahan ka namin. Gawin mo dito. Oy, para ma-perform. Mga kasama mo yung partner mo, Jonah. Ma'am Alan, meron daw siyang laban ngayong October. Uy! Ah! Saan po? Asian Para Games naman po. Kailan, kailan sa October? This, alis po ako madaling araw po. So, mamaya? Mamaya po. Ihatid na natin. Saan yung competition? Sa Asia po, sa Hangzhou. Hangzhou. Hangzhou, China. Yes po. Para buntot ng Asian Games. Table tennis. Para Paralympics naman, no? Yes po. Sa kasi nagte-table tennis habang nagbo-ballroom. Puntahan ka namin uli, ha? Mag gusto namin makita yung gold medal dance. And good luck. Ayun ka, oh. Ano yung sasaliyan mo sa Asian Games? Yes po, table tennis po. Bronze medalist po. Dalawa pong bronze. Yes po. Good luck po. Thank you po. Thank you so much po. Pwede pong bumate. Sige po. Sige po. Binabati ko po yung family ko po sa Bicol. Mga Buban Clan, Peña family, and sa mga ka-teammate ko po, good luck po sa atin sa darating pong competition natin. Fighting! Laban! Laban para sa inyong bayan! Thank you, Jonah. Pagbalik ulit mo lahat ng gusto mong batiin-batiin mo. Pati kapitbahay nyo, pati hindi mo kapitbahay. Okay, thank you. Laban lang. Good luck po. Laban lang, ha? Have a safe flight. Thank you. Sino naman natin tanongin si Joshua? Joshua! Ang tanong! Kasama ka ba sa flight ni Jonah? Uy. Ay, hindi pala. Ilan tanong, friend? Ilan ang iyong gold medals? Wala pa po. Pero looking forward po kami sa gold sa 2025. Oh. Anong events? Sitting volleyball po siya. Ha? Huh? May gusto po lang. Teka, bago lang po kasi siya sa Pilipinas. Ikaw yung, syempre hindi ikaw yung pinakamaraming gold medal. Hindi po. Mm-hmm. Sitting volleyball. Ah, hindi. Akala ko siya. So, naka-chair kayo niyan? Hindi po. Nakaupo po. Yung rules talaga, po, as in? Kailangan po nakalapat yung pwet nyo sa upo, sa lapag. Bawal po umangat. Ah, sa sahig! Opo. Sa sahig, akala ko... Ah, talaga? Pero same din po siya ng rules. Three touches pa rin po. Ang kakaiba lang po, pag nag-service, pwede pong i-block ng kalaban. Service pa lang, kaya nang i-block? Pwede nyo na pong i-block. Ah, talaga? Paano habulin yung... So, anong position mo? Spiker? Spiker po. Oh! Spiker! Haba nito eh, oh. Sinong setter nyo? Yung ano po, naglalaro din po ako ng normal volleyball po. Siya ba yun? Siya ba? Ikaw yung... 17? Ikaw yung humahampas? Opo. Sa normal volleyball po, nag-varsity po ako nung college. Scholar nang po. Nang ganyan na? Yes po. We! Opo. Saan? Sa St. Dominic College of Asia po. Astig! Tinanggap po nila ako. Binigyan po ng scholarship. So, ano pinakakaiba nung normal na volleyball sa sitting. Itong sitting volleyball? Yung movement po. Sobrang hirap po ng movement kasi kahit po maliit yung space natin,
kailangan mo pong habulin yung bola. Unlike sa nakatayo na pwede mong takbuin. Doon po, hindi po. Paano mo makahabulin pag nakaupo po? Paano humabol? Sige, sige. Paano humabol? Ayan. Ay, wag ka... Komportable. Limbawa, papunta po dito. Bibilisan na. Sa floor kayo. Hanap yung paghabol sa bola. Sa floor sila nakaupo. Karoon. Wow. Alright. Okay. Good luck, good luck. Good luck sa'yo, Joshua. Good luck, Joshua. Kailan ulit nyo? Sa 2025 po. Ayun. 2025. First goal. Parang bagong event yan, ano? Opo, 2 years pa lang po. 2 years pa lang. Good luck. Good luck, Joshua. Dalawa na lang sila, bossy. Eh, pinili na. Eh, tanongin na. Alamin na natin. Tanongin natin yung pagtabihin natin. Na si Patrick. Si Patrick at si... Jerome. Jerome. Patrick. Ang tanong! Sandali. Tanungin ko lang itong dalawang... Podcaster na... dalawang macho chismoso. Sigurado na ba kay Patrick? Chismoso. Napapaisip nga ako, bossing, kasi yung dati nga ni Sir Jerome, parang ano eh, mong madaming medal to kasi... Tahimik lang. Tahimik lang eh. Mong mga ganyan yung mga malulupit, bossing eh. Pero ma-adlive ka pa, ha? Matipuno kasi si Patrick, kaya mong malakas din kumuha ng ano eh. Mahina lang, sir, sa memory, pero okay. Bigyan namin ngayon pagkakataon kung gusto nyo magpalit. Kung gusto nyo lang naman. Ito, walang sisihan to, ha? Bibigyan ko lang kayo ng chance. 10 seconds, timer, go. Depende sa sport, eh. 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang desisyon nyo? Nagkasundo kami, bossing, na kay Patrick pa rin kami. Kay Patrick pa rin! Si Patrick pa rin daw. Ang tanong! Si Patrick ba? Ba ang may pinakamaraming gold medals? Chismoso to. Binigyan na ng pagkakataon eh. Hindi si Patrick. Patrick, anong sport and ilan ang medals? Sa para bowling team po ako, sa Philippine para bowling team. Tulad po ni Tito Sen yan, bowler. Yeah. Idol bowler po natin si Tito Sen. Bowler Tito Sen. Ilan ang medals? Sa international po, puro silver, unfortunately, nakaka-5 silver pa lang. Unfortunately? Sa local may gold. Sa local may gold. Philippine National Para Games. Pero sa Asian Para Games, tsaka sa mga international competition, puro silver po ang... Soon, malapit na yan. Ito ba, last noong October 8 lang po, kakadating lang po ng Philippine Para Bowling Team. Galing po kami Singapore Para Bowling International. Yan, puro silver po yung mga nakuha namin doon. Yes. Pag gold na nakuha nila doon, Chinese gold. Anong record mo? Ilang strikes sa isang game? Nakaka-6 din po or 7. Depende po. Pero di pa po ako nakaka-perfect game 70 to 70 ba sa isang game? Ano average mo? Average? Nasa mga 190, 180, 185, 190. Taas. 10 pin, ano? Kaliwete. Kaliwete. Para si Paeng. Kaliwete ba si Paeng? Oo, bakit? Hindi mo alam. Aling nga dito. Alright, ano meron? Good thank luck, you, Patrick! Good luck, Patrick! And congrats! Good luck sa future competitions mo. So, si Jerome nga! Ayun pala! Maraming gold! Ilan ang gold medals lahat ni Jerome? Ako po, more than 20 na yata yun. Walang-wala! More than 20! My sport po is triathlon, swim, bike, and run. So, kami po yung first totally blind na triathlete dito sa bansa natin. Wow! Ang galing! Ilan kayo sa group? Sa visually impaired po, ako lang po, saka po yung kakambal ko po. Kambal niya nga! Yes po. Ay, nandito yung kakambal! He's here po. Wow, Joseph! Ang galing nyo naman. Kamukha mo rin. Jerome, ano pangalan niya? Si Joshua din. Joshua! Jerome and Joshua. Joshua. Hi, Joshua! Hello po. Hi. Baka pwedeng dalhin na lang natin siya rito. Oo.
Joshua, punta ka rito kay Jerome. Ah. Total, kambal naman kayo. Oo, hinga sariles. Hindi ba mahirap ba, yun? Dumaan na trend. Hindi biro yung event nyo, triathlon. Bike, swim, run. Ano po muna yun? Swim, bike, and run. Bike, tapos last yung run. Yes po. Pinakamahirap paano, yung biking, no? Biking? Paano nyo nagagag... Sino nagagag sa inyo sa biking? Usually po sa swim, meron kaming swim cord. And then sa bike, we do tandem bikes. Yeah, we have tandem bikes. And then po sa run po is we have run cords. And sa tulong po ng aming mga guides, nananavigate muna namin. Kumbaga sila meron pong nagagide po sa amin. Yung pong guide ko po sa swim, siya na rin po yung guide ko po sa bike and sa run. So siya po yung kumbaga para yung magamay namin kung nasa siya po yung mag-remind na kung tama pa ba yung daan ganyan. Especially po kasi sa swim, yun dagat yung nilalangoy yan. So pero may cord kayong hinahawakan doon. Ano po, pag sa dagat po, yung cord nakasabit sa waist. Kunyari, ako, tapos si guide, tapos merong pagitan na parang may bungee cord, pero magkakonekta yun. Para, kumbaga, nafe-feel ko, kapag na-feel ko na yung humihila siya, nagkakaroon na siya ng tension. Ibig sabihin, mamali na, pero kailangan, kumbaga, mag... Paano sa running? Sa running, meron ding cord? Yes po. Sa running naman, usually side by side po dapat. Either nauna ng konti si guide. Blind kaysa kay guide. Kasi po, kung si guide mo una, hindi po pwede po yun. Hindi pwede yung hinihila si blind. So bakit dapat, yun yung sports na napili ninyo? Out of curiosity po. Kasi po noon, dati po kasi swimming lang. And then, until 2013, ayun. Sports, doon. Pero sports-minded talaga kayong dalawang kambal. O kambal. And aside from ano din po, aside from sports din po, and I am doing singing and... Henry Camerani! Sasabihin ko pa lang sana eh, kasi karamihan sa mga impaired ang seeing is, di ba, magaling kumanta. May kanta ba kayong duet pareho kayo? Pareho daw po sila, yes. Mamiki. Sige nga, duet. Sila. Pwede pagkita po? Handa. Ay. Jerome and Joshua. How did you know that I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came at the right time. Joshua! And congrats sa mga medals and good luck sa mga future competitions niyo pa. At sa mga bisita natin ngayon, salamat sa pagkikipagkwentuhan sa amin. At itong dalawang macho sports. So, okay, makikinig na lang kami sa podcast. So, palakpakan natin itong dalawang. Marami po. Marami salamat. Napahanga niyo ang buong Dabar Gods sa ating mga bisita. At pinatunayan ninyong hindi hadlang ang inyong kalagayan para mag-excel sa sports. Congrats and good luck sa mga susunod niyong competitions.